Hello, hello. Kumusta kayo? Kaya po, ay tayo mambisitaan na tayo mula tayo nga natong. Ito'y agdabusol dan, sabong dan. May tayo nag-spray. Barbata. Hanggang tumulay pa. Kita niya sabong dan nakakabsat na. Kita niya tumula na yun natin. Mulak natin. Kunak na yun sa kanang mulak. So, magsabong dan mo. Dito. Tanda ipapain ni Apo hanggaman tayo tanda mauray tayo mulat tayo nga natin kanapialang adda pag nangan tayo titin pag naldaw tayo nasida. Okay, bye bye. Hello, thank you for my followers. God bless us.